Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCup tayo. Nak, mag-RoboCup syrup na. RoboCup! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCup ka agad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCup ka agad. Sa ubong may plema, RoboCup. Matigas na ubo, RoboCup. Ubong may allergy, RoboCup. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCup na. Sa RoboCup, talo ang ubo. RoboCup. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCup ka agad. Arrest the cough with RoboCup. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbak nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, sige na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. Ang ating oras alas 10:54 na. Good morning na imbag ngagsapa. Gawi-gawi sa iwagat agyo-agyod. At ito po muli ang inyong usapang kongreso. Ngayong araw ng Sabado, siyempre kasama natin ang ating butihing congressman ng ating syudad ng Baguio, Congressman Mark Go. Good morning, sir. Ay, good morning, Kap Peter, at sa ating pong mga tagapakinig at tagapanood. Maraming salamat sa inyong pakikinig at binabati namin kayo ng magandang araw at makita natin ngayon, napakaganda ng araw talaga. Kaya we wish them all the best, ang ating mga tagapakinig at tagapanood dito sa programang ito. Ayun. At kasakasama na rin natin, regular na rin, kasakasama natin ang ating Pavarotti. Yes, si Glenn Pavarotti Garland. Ayun. Good morning, Glenn. Good morning po, Kap. Good morning, Congressman. At good morning po sa mga tagapakinig dito po sa show ni Kap at ni Congressman. Happy weekend po sa ating lahat. Okay. So para sa ating mga listeners naman, sa ating mga nakikinig ngayon, para sa inyong mga katanungan, i-text po lamang yan 0999-3070-649. At sa ating mga viewers, comment lamang po kayo sa ating comment section. At yan po naman aaksyonan agad ng aking mga kapartners dito, lalo na kay Congressman Mark Go. Okay. Sir Mark, may balita tayo? May update? Well, ako'y naliligayan kasi yung bills natin na nandun sa Committee on Appropriation, na-approve ito. 4 itong bills natin authored by this representation. Okay. Na-approve ito. Una rito yung TES, ang tawag nila dito, Tertiary Education Subsidy. Gusto nating expand yung benefit that will be received by our private educational institutions, no? Kasi ngayon under the Universal Access to Quality Tertiary Education, ang talagang nabibigyan ng tulong ng gobyerno ay ang mga nag-aaral sa mga public universities and colleges. At yung namang budget para sa mga estudyante na nag-aaral sa private schools ay medyo malilit ang budget. So ang gusto natin dito, mabigyan sila ng sabihin na nating almost the same level of support na binibigay sa mga public university na estudyante, no? Gusto natin na merong proportional budget that will be allocated to students who wish to study in private educational institutions, no? Okay. Kasi ang binibigay na priority etong mga nasa public schools, no, universities and colleges. Ngayon ang gusto natin, merong specific budget
na ibibigay sa mga estudyante na mag-aaral sa mga private schools na pamagitan ng sabihin na nating specific budget. Let's say certain amount will be allocated at ito ibibigay sa mga estudyante. At ang estudyante ngayon ang pipili kung gusto niyang pumasok sa public o kaya sa private. Kasi ngayon, dito ka muna sa public, pag wala na dyan, dito ka pupunta sa private. At ang budget very limited. So ngayon, ang estudyante ngayon, pipili siya. Ako gusto ko sa private kanya. So yung tulong na binibigay sa mga public universities para sa mga estudyante ay dapat ibigay din. Equal proportion yan. Para ito yung tinatawag nating tertiary education subsidy. No? Yung pangalawa naman dito, yung bill natin tungkol sa autonomy. Okay. No? Ito yung na-approve sa Committee on Appropriation. At ito ay isasampa na sa plenaryo at pag-uusapan namin doon at the whole body of the House of Representatives will decide kung papayag ito na maging batas ito o hindi. So ito yung autonomy natin, yung Cordillera Autonomous Region dito sa ating region, no? Ito yon. Yung pangatlo naman, ito yung tinatawag nating creation ng tinatawag nating tripartite council. Kasi ngayon, alam natin na marami tayong mga estudyante na nag-graduate at naghanap ng trabaho, pero kahit na maraming posisyon o available job sa ating iba't ibang industriya, ang nangyayari, hindi tinatanggap itong mga estudyante na nag-graduate, mataas pa rin ang level of unemployment natin at ang underemployment. Ang dahilan dito, meron tinatawag nilang mismatch, no? Mismatch ang kanilang skills with that of the requirement ng industriya. So ang gusto natin, pag ikaw ay nag-graduate, natapos ka ng isang kurso, dapat yung kumpanya, meron silang trabaho, no? Na ibibigay sa'yo ayon dun sa kakayan mo. Pero ngayon kasi ang hirap hindi swak yung kanilang natutunan dun sa pangailangan ng industriya. So anong gusto natin? Magkaroon ng isang tripartite council composed of the academe at saka yung industriya at saka yung gobyerno. Bago ka pa mag-aral, kailangan yung mga kurso na ino-offer sa mga iba't ibang university ay nakakayon sa pangailangan ng industriya. Okay. At yun namang mga teachers natin, pwede silang mag-OJT sa mga kumpanya para pagbalik nila sa kanilang pinagtuturuan, yung school, prepared sila na ituro yung kung anong kailangan dun sa industriya. So ito yung kailangan natin, kailangan magkaroon ng pag-aayos dun sa pangangailangan ng industriya at saka yung kakayahan na tinuturo, no, ng mga iba't ibang pamantasan sa buong Pilipinas. Ito yung ngayon para magawa yan, nag-pass tayo ng bill at ito nga ay na-approve sa Committee on Appropriation na mag-create ng isang tripartite council composed of the government, yung private companies at saka yung academe at saka yung industry. At doon gagawa sila ng programa para may ayos at angkop na angkop yung tinuturo at yung mga kurso, mga programs sa university sa iba't ibang mga industriya sa ating bansa. Okay. And that's one way of addressing unemployment at underemployment sa ating bansa. Yun. Yung pang-apat, sir. Yung pang-apat, ito naman yung pagbibigay ng benepisyo sa mga retirees, no? Actually, yung bill natin na-expand mga after all the other bills were consolidated into one. Ang proposal ngayon na na-approve sa Committee on Appropriation, pag ikaw ay umabot ng 80. Sa akin kasi proposal ko 85 ano? Binaba namin ng 80 at makakuha ng 25,000. 80 years old. 80 years old. Pagdating ng 85, another 25. Pagdating ng 90, another 25. Pagdating ng 95, another 25. So 100. 100 na yan. Pagdating ng 100 years, yung senior citizen, tatanggap ng 100,000. O di parang 200. 200 na yan. Ito ang pinakamalaking ano dito. Malaking benefit ito. If you reach 101, ikaw ay magiging milyonaryo.
101. 101. Okay. Magkakaroon ka ng 1 million pesos. Pagka inabot mo ang 101. 101. Pag ikaw umabot ng 102, natanggap mo na yung 1 million. 1 million, di ba? O kaya natanggap mo na yung 100,000 sa 100 years of age ka, tapos 101 ka, 1 million. Pagdating mo ng 102, you get another 1 million. Hanggang sa... Hanggang 3, 4, 5. Every year, makakuha ng 1 million. Ba, okay ito. O, di ba? Oo. Okay na okay. O, ito yung na-approve doon sa committee on appropriation. Kasi maraming nag-suggest na galon and we amended yung mga original versions ng mga bills natin. At isa na yung bill natin. Ako, ano lang hanggang 100 lang Ito, sabi nila, mahirap naman maging 101, 102, 103. So, kailangan tulungan natin. At para yon may gamit nila just in case na nagkasakit sila when they reach the age of 100, 101, 102, meron silang gagastusin. Approve na sa House. Approve na sa Committee on Appropriation. Yon. At ito ay pupunta sa plenaryo at pagdidebatihan namin doon for second reading yon. Pag na-approve on second reading, it goes on third reading, then pupunta sa Senado. Pagkatapos, Tapos kung pag in-approve na Senado, pupunta sa Presidente at kung pipirma niya, magiging batasyon. aabot kayo ito, mag-eleksyon na? Palagay ko kasi meron pa naman tayong oras Ang session namin ngayon, including the Senate, will be until December 17. Tapos babalik kami ng January. Okay. Second week of January at mag-e-end kami ng February something. February 8 kasi yun ang start ng kampanya for the national candidates. So yun ang ano namin. Then after the election, babalik kami at mag-adjourn kami. Babalik kami ng mga May. Last week of May, then we will end in the second week of June. Then we will adjourn CNJ at pagbalik namin bago na ang presidente. July na nun. July 1. Congress na yun. Yes, 19th Congress na. So ito yung 4 na bills natin and I'm really pushing hard na mapapasa ito. Bago next week siguro maipasa ito na second reading and the following week third reading. Itong 4 na bills natin ito. Ito tayo ang principal author ng TES, yung Tertiary Education Subsidy, expanding it, binibigyan ng magandang coverage yung iba mga may estudyante. At yung pangalawa, yung creation ng Tripartite Council. Pangatlo, yung autonomy, Cordillera Regional Autonomy rito. At saka yung itong pagbibigay ng additional benefits sa mga centenarian natin. Okay ito. Ano masasabi mo rito, Glenn? Pag dapat 101, milyonaryo ka na. 100. Dapat as early as now, alagaan natin sarili natin para kaya nga, ito encouragement din to. We can reach that certain age at magiging may hope na magiging milyonaryo pa tayo. Yeah, before somebody dies in this particular bill or once this is enacted into law, magiging milyonaryo siya o maaaring hindi siya magmilyonaryo. Halimbawa, 101 siya. Makatanggap siya, pwede niyang magamit sa sarili din niya yan habang buhay siya at saka sa pamilya niya. Di ba? Oo. Magandang ipamana ito. Sa every year, when you reach the age of 101 thereafter, maroon kang 1 milyon. Malaking budget yan, but we will see how we can fund this in the subsequent years na pag na-implement ito. Ang pinakamalaking gastos yan sa una yung 80 kasi napakadaming mga 80 years old ngayon. After 5 years, 85 ka, meron ka na naman 25. Sa 90 ka naman, meron ka another 25. O 95 ka, meron kang 25,000. Tapos yung old law, nakabanggit doon na tatanggap ka ng 100,000. So yun, makukuha mo pa rin yan. Then when you reach 101, wow, you get 1 million pesos. So sir, itong bill na ito kapag naaprubahan ngayong taon ay i-implement na next year. Yes, Di yung mga magbo-birthday na 101 next year, pwede we'll na get 1 mag-apply. million. Yes, 1 million. At yung lahat ng magiging 80 after the approval of this law,
makakaroon ng 25,000. Yung mga magi-80. 80. At saka yung magiging 85. Oo. Yung magiging 90. Magiging 95. Oo. So marami yan. Ilang libo yan. Ilang daang libo yan. Pagka na-aprobahan nito, Sir Kong, doon, paano yung 81 years old? 81, wala na siya. Maghihintay siya muna ng maging 85 siya. Antayin niya yung 85? Yes. So, hindi na niya pwedeng mag-avail ng 80. Hindi na. Tapos na eh. 80. Hindi na. Every 5 years ito. Unless we will provide in the implementing rules that those who will celebrate their 80th, 85th, 90th birthday will be given within, let's say, 6 months. So, halimbawa, 80 ka, lumampas na ng 2 months or 3 months, pwede ka pang makatanggap for 80. Pero kailangan merong specific time period. At yun ay ilalagay natin sa implementing rules. Pero yung pagka na-aprobahan ito, yung ang edad 101 o 102, meron na sila. 1 million. Hindi na niya antay na maging 102. So, automatic, kapag na-aprobahan ito at ang edad niya 101, pwede na siya mag-apply. Yes. Mag-apply ka. 101 ka, meron kang 1 million. Then, after 1 year, buhay ka pa, you get another 1 million. Yun yun. So, kada birthday niya, mag-apply siya. Alam na natin, may record na tayo noon eh. Basta't buhay siya. Basta't buhay siya. Magkakaroon siya ng 100. So that will encourage people to take care of themselves. Kaya sinabi ni ating kaibigan, si Glenn, no? We really need to take care of ourselves eh. Di ba? At saka, yun ang kailangan. This is one way of ensuring that people take care of themselves. Alam mo, ganito yan ipaliwanag ko yan. Merong din to, merong advantage ito eh. Kasi dahil ikaw gusto mong pangalagaan ang sarili mo, hindi ka gagastos sa medisina, sa hospitalization. Tama. Ngayon, kung nagre-rely ka sa gobyerno, ang cost mo ngayon medyo mataas. Ang cost ng gobyerno dahil maraming pumupunta sa ospital, maraming doktor, maraming medicine na binibigay ng ating gobyerno. Ngayon, one way of ensuring na medyo ma-lessen natin yung mga ganong cases, bigyan mo siya ng incentive to become well. And this is also an incentive to keep ourselves healthy. Di ba? Para matanggap mo kasi 25,000, 80 ka. Sabi mo, pangarap ko maging milyonaryo. O umabot ka lang ng 101, milyonaryo ka na under this law. Kung maipasa ito. Ayos to di ba? Kaya Peter, take care of yourself. And I will also take care of myself. I want to have 1 million pesos when I reach 101. Naman. Di ba? Si mama ko, mag-80 na sa December. Sana umabot ito. Pag pumasa ang batas natin ito, meron siyang 25,000. Mag-80 na siya sa December. Baka ma-approve itong batas na ito mid-January ito. So, ibig sabihin nito, kapag na-approvehan ito hanggang next year, pwede yung mama ni Glenn? Yes, Kasi ang gagawin natin dito, siya, diba? sabihin natin dito sa implementing rules, those who are 80, 85, 90, 95, 100, upon effectivity of this act within a period of, let's say, 3 months or depende kung anong magiging agreement dun sa implementing rules, ay tatanggap ng 25, 100, 1 million. Yun. Kayo din ang gagawa ng implementing rules nito? Ang binigay namin to sa ang mag-implemento yung Commission on Senior Citizens. Yun ang naiano rito. Sila yung gagawa ng IRR niya? Pati yung distribution sila na. Ililipat ito from DSWD to the National Commission on Senior Citizens. Para mas madali. Yes, yun lang ang main function nila. Yun. Kaya kailangan, ngayon pa lang, uminom tayo ng mga, ano yung rini-recommend mo, Peter, sa yung rini-recommend mong natural medicine? Yung mga Paudiarco. Paudiarco, Yung mga Bioclone. Yung mga gano'n. Mga supplement yun. Marami naman tayong mga kababayan na talagang umabot ng ganong edad 100. Kasi natural lang kinakain nila. May mga... Hindi umiinom, hindi whatever na yung
kumakain ng mga baboy, mga ganon. Ay, Kinakain nila gulay, isda, yung mga ganon. Yung ganun ang kinakain nila. Sa probinsya na lang, yung mga dinengdeng. Malunggay. Oh, Ganun yan, ang makita malunggay. sa TV. Yung- Malunggay po. Di ko alam kung ilang taon si yung the late judge sa Yaranon. 90 plus yata. 90 plus ba? 90 plus. Kasi nung nakausap ko yan noon, nakakwentuhan ko yan, ang kinakain niya, mga isda, mga gulay, mga prutas. Ganun lang yung pagkain niya. Simulan na natin ngayon. Huwag na natin hintayin na abot tayong ganung age. Kailangan simulan na natin para ano. Sinimulan ko na. Yun. Okay, Ang good. pananghalian ko, isang apple lang. Ayun. Oo. Okay yun, Oo. Oo. Baka gutom naman nalabas mo niyan pag ano. Hindi, nung una medyo Hirap nahirapan ka. ako. Oo. Pero nung nasanay na ako na ang lunch ko, prutas. Apple yan, ha? Oo. Prutas. Oo, pero ang bantayan mo dyan, yung sugar level mo. Oo naman. Hindi naman, kalahati lang siguro ng apple, tapos may mga Yung apple, hindi papaya. masyadong ano eh. Papaya. Mangga, mataas ang sugar level niyan. Hindi ako makain ng mga kwan lang, yung mga kwan lang, yung mga sinabi ng doktor na Okay. Oo, Kap, tama. yung goyabano. Ayan, okay din yung guyabano, guyabano. That's very healthy. Hindi ko nakain. Masarap yan. Sarap yung guyabano. Maganda ba yung guyabano? Yes. And it's really ang effect niya sa cancer treatment maganda. Preventive, kailangan. So, kinakailangan pala. Tapos, siyempre, yung ginagawa ni Kong, naglalakad yata kayo everyday Yes. Oo. sa Janhay. Saan? Sa Wright Park, sa school ng family namin. Oo. At nagsasayo kayo during flag ceremony. Wag mo lang tingnan yung sayo ko, pangit yung sayo ko eh. But that's part of doing the exercise. Maganda naman yan eh. Ako, nag-walking ako at least daily, di bababa ng 7,000 steps. Yun. Yan pala ang sikreto ng ating congressman. At ang ating host si Cap Peter. Alam mo, si Cap Peter, gumaganda nga ang kutis eh. At ang mas magandang itsura niya ngayon. Palagay ko, dala nung diet natin ngayon yan. Yes. Tama. So, importante, Kasi, diet. alam mo dito sa atin sa Cordillera, mahilig tayo sa wat-wat eh. Oo nga eh. Iniwasan ko na yun. Yan, tama yan. Maganda Pero yan. pwede rin naman akong kumain. Paminsan-minsan lang. Kung halimbawa, merong nag-imbita na may kasalan. Yan. Lean meat lang. Lean meat. Yung kwan lang. Yung parang matchbox ang sabi nila. Yun. Kinakain ko nga lang sa manok yung white meat niya. Wala yung taba. Kasi yung taba ng... Tinatanggal ko yung skin. skin niya. Yes. Yung kanyang skin yun ang maraming collateral yun cholesterol. Magmula nung ginawa ko yun, medyo mas maganda yung pakiramdam ko. Ng mga ganon. Tapos kumakain ako sa umaga ng puti ng itlog. Ayun. Hindi ko na kinakain yung dilaw. Yung cholesterol daw yun Oo. Tama yun. Kaya, Hindi na rin tayo nagkakape. ganun ba? Ako, kailangan pala. Baka sakali umabot ako dito sa sige. sa 100. Kahit 105 lang. Meron kang 5 million pag gano'n. Di ba? Okay na yun sa akin. Okay. So may mga katanungan na dito. Pero bago ko basahin tong mga to, Sir Glenn, baka meron kang gustong... Kanina, minention ni Congressman natin yung tungkol sa tertiary education subsidy. Alam niyo po, ang dami na yung mga estudyante ko at ibang student assistants sa UB naka-avail po ng scholarship sa inyong office, sa scholarship program. Meron pa tayo doon, yung tulong-dunong program. So iba po to sa sa tertiary education subsidy. Yes, iba pa ito. Iba pa ito sa tulong-dunong program. Kasi yung tulong-dunong yan, parang partial scholarship lang under the program, nagbibigay ang ating gobyerno through our office ng 15,000 pesos. 7,500 per semester. Kasi kung ikaw ipapasok sa mga state university, kagaya ng BSU, ang binabayaran lang ng mga bata dyan mga ganong amount 7,500, 7,000, yung iba naman 6,000. Depende sa number of units. Ngayon, itong tulong-dunong program, mostly applicable to sa mga estudyante na nag-aaral sa mga private schools, gaya ng UB, SLU, University of the Cordilleras, 7,500 per semester. Pero yung amount na yon, hindi naman binibigay na diretso sa bata,
ito'y Pupunta sa school. binibigay ng CHED na diretso sa school where the student is studying. No? At ibabawas yon, let's say, ang tuition niya, 10,000 per semester, ang babayaran na lang niya 2,500. Okay. Ang 7,500 will be directly remitted by CHED to the university concerned, no? Like, yun nga, University of Baguio. Ngayon, yung tertiary education subsidy naman, ang gobyerno natin under the Universal Access to Quality Tertiary Education, kasi libre na nga lahat ang nag-aaral sa mga public schools, no? I mean, state universities and colleges. Ang gusto natin ngayon, na ang suporta ng gobyerno ay mabigyan din yung mga estudyante sa mga private schools, no? So, yung tertiary education subsidy, alam mo, sa mga na-identify nito na nasa listahan ng 2 ng DSWD, Opo. binibigyan niya mga 60,000 per year. Yung mga nag-aral naman sa public universities, kahit na libre na sila, meron pa rin silang 40,000 pesos, no? So, ang gusto natin ngayon, hindi lamang yung mga mahirap na nag-aaral sa public schools ang mabibigyan, kundi magkaroon ng allocation in terms of percent sa mga estudyante na mag-aaral sa mga private schools. So, magkakaroon tayong tawag natin dyan, voucher system eh. Halimbawa, ikaw estudyante, may voucher system ka, 20,000 a semester, bibigay sa iyo ngayon yung voucher na yan. Ikaw ang estudyante ngayon, pipili ka, saan ko ba gustong mag-aral? Sa UC? Sa BSU? Sa UP? Pumili ka kung anong gusto mo. You are given the option to decide, no? So ito yung tertiary education subsidy na gusto natin. Certain percent of the budget will be given to students, no? And the student now will have the option where to study. No, kasi voucher ito, you can use it anywhere. If you want to study in Manila, so be it. Or dito sa Baguio, pwede rin. No? May voucher system. Iyon ang tertiary education subsidy. Ayan, maganda po yan. At least we're talagang we're encouraging everybody to go to school and to finish their education. Kaya kung gusto nilang kumuha ng musika, yung Bachelor of Science in Music, di ba? Under your leadership dyan sa UB, Councilor Glenn, palagay ko ito'y makakatulong sa programa ninyo. At maganda naman yan, kasi kayo rin, nagbibigay kayo ng scholarship, di ba? Opo, meron So this kaming is in scholars. support to your program at lalong magiging masigasig ngayon yung mga bata. At lalo na magagaling ang mga nagtuturo natin dyan. At inaasahan natin na magiging successful sila pag sila nag-graduate na. Can you imagine through this scholarship, makaproduce ka ng kamukha ni Councilor Glenn Garland, di ba? Ayun. Oo. Matanong ko, Glenn, kailan matatapos itong second semester at kailan yung enrollment sa University of Baguio? Ang second semester will start in January. Okay. Now kasi next week ang umpisa ng academic break namin, no? So parang may konting parang sem break din yan ng konti. Okay. Tapos pagbalik nila finals na. Ito yung And then, napag-usapan natin. Yes, yan pinag-usapan natin. Then enrollment will start, I believe, sometime within the second week of December. Tapos may bakasyon from December 18, bakasyon na yan. Enrollment will resume January 5. January 5. Yes. Di ba, Sir Mark, dati kayong professor sa, Yes, sa naging- University of the Philippines? Yes, naging assistant professor tayo dyan. Dito sa UP Baguio. UP Okay. Baguio. May plano akong mag-enroll. Tawagan ko na lang kayo, sir. Yeah, oo. Gusto mo, ako nang magtuturo sa'yo. Hindi. Hindi, okay tayo. Nagturo tayo dyan. I taught management courses actually. Okay. At nagturo din ako ng political science at saka economics sa Di UP. ba libre yun? Libre. Basta pag sa graduate school ka, hindi libre. Sa undergrad lang ito. Hindi. Magkuhan sana ako, mag-masteral doon. Well, babayaran mo yon. Babayaran mo yon. So may bayad yun. May bayad yun. Pero reasonable naman dyan sa UP. Depende kung magkanong income mo. Sige. Oo. Samahan niyo ako mag-enroll, sir. Para Yes. mas madali. Merong application form dyan na pipilapan mo at merong mag-endorse sa'yo.
na ikaw ay academically prepared to pursue a masteral program dun sa UP. Maganda yan. Alam niyo po, Kap, Glenn. I started in graduate school ko. I was already about 38 years old. So it's never too late, no? So wala sa edad yan, no? Wala yan sa Wala, edad. wala sa edad. Unang-una, Glenn, ang nakakabuti dito, kahit na may edad ka na at nag-aaral ka, nakakabata eh. Yes. Yes. Kasi mga bata yung kasama mo doon. Eh. Di ba? Hindi, tama yun. Ako nag-graduate ako ng master siguro mga 26 ako eh. 26. Anong masteral niyo, sir? Management ako. Master of Management. Management. Ako yung gusto ko yung may kinalaman dito sa trabaho ko. Broadcasting. Yama. Kung meron yatang ganun, ewan ko. Meron. Sa UP meron. Meron yatang parang development. AB Mascom. Merong Mascom dyan. Hindi, sa masters yata meron development communication. Meron. Management communications. Meron. Marami. Parang meron. Parang meron ganun. Tama, broadcasting. Baka maging Ted Filon. Yung mga ganon. Kaya Karen Davila. Or sino pa? Ayun yung mga idol natin. Kabayan Noli de Castro. Hanapin natin. Sige, let's research natin kung anong Kasi available. palapit ka na radio, tapos TV. Oo. Yun. So, very close to that. At binabati natin Congressman at Sir Glenn, ang ating mga viewers from California, US of A. Si Manong Jane? Sabi niya, so he gets 1M after 100 and every year thereafter. Yes, 101. Dun sa proposal na inamend namin yun actually. Kasi yung original hanggang 100 years of age lang. But after deliberation in the Committee on Senior Citizens, we came out with the suggestion that once you reach 101, kasi konti lang naman ito. So, 1 million. Para maging senior citizen ka, milyonaryo ka. Okay. So, kailangan yung mga taong, mga kababayan natin na talagang gustong maging milyonaryo, isa lang ang dapat nilang gawin, to take care of themselves. Yun lang yun. Kay Datsim Isablan, minamahal namin Congressman Margo and Cap also, and Jenny Bumuga Bangs is watching. Maraming salamat po sa lahat ng watching. Si Jenny ba, asawa ni Benny Bumogo yun? Kapatid yata. Kapatid. Okay. Magandang umaga sa iyo, Jenny. At thank you for texting. Yun. At ito, magbasa na tayo ng mga text ng ating mga kababayan galing kay 10. Good morning mga sir. Han ko nga mo no sinuti kahit ko nga ibutos nga amok ti han ko nga ibutos. Han ko nga nakita ti traits ti Philosopher King nga kuna ni Philosopher Plato kanyada. Puro da below the belt nga tumira kan mahilig da nga ag burning bridges. Medyo ikargato yung mut kumati higher level ti politics. Han kat nga kasla grade 1. Siguro ako rin nag-aral akong political science One of the political theories itong si Plato, yung Philosopher King. Dalawa kasi yan. Ang philosopher ka, magaling ka, may wisdom ka, king ka, may power ka. So kailangan combine of power and wisdom in leading a country or leading a community. Yun ang ni Plato Susunod yan si Aristotle naman. So tama yun. Kailangan when we have this campaign, dapat everything should be above board in terms of the issues that we raise. Hindi yung sinabi niya, below the belt. Ayaw natin yung ganun. Hindi maganda yung ganun. Kailangan, tayo, kagaya ng previous elections natin, we always talk of what we can do for the country, no? At the same time, ano ba yung nagawa natin? Kaya tayo, every year, meron tayong annual report. Kung nabasa yung Facebook natin, nandun yung annual report natin in my second year in Congress during this 18th Congress. Yun. No? Kaya kailangan subukan nila si Glenn Garland. Magaling na na profesor at hindi lamang sa public public administration, pati na sa music. So can you imagine a counselor na isang public administrator and at the same time, magaling kumanta, di ba? Maganda nga kung meron ding arts council Yes, diba? Yes, important yun. Yung mga programs na
Kagaya ngayon, kahapon nag-opening kami doon sa Manduco Quito, Quito, no? Mandiko Quito. Mandico Quito. Oh, 'yon. At tapos niyan pumunta kami sa Wright Park. We opened yung Art in the Park, no? Sponsored by the Department of Tourism, no? And if we give a chance to Glenn, I think lalong dadami itong mga ganitong activities. Palagay ko naman. Gagawin natin ng Baguio ang Art Center. Art Center. Of the North. Kung hindi lang Philippines. Of the North at least, di ba? Tamang-tama pala, no? Ang magiging committee mo, tourism. Yes, tama yan. Yes, no? ang inaay ko, ang gusto ko talaga, tourism or education. Yeah. Or Diyan po education. ang galing natin. Kasi kung yung mga parks natin dito, meron tayo dyan sa Igorot Park. Meron tayo dyan sa yung park dito malapit sa UP, di ba? Tapos sa Malcolm Square. Once a week, meron tayong mga musical extravaganza, di ba? Yes po. At Ma-develop yung talents natin through your effort, di ba? And mas aware ng mga tao ngayon. And then we have the support of the Department of Tourism who's really doing a good job now promoting arts and culture dito sa Pilipinas. Yun. At galing naman kay 74, good morning sir, pakitanong nga po kay Congressman kung pwedeng mag-apply ang taga-Benguet ng scholarship nila sa bookkeeping po. Kasi may pinasana akong requirement noong September kay Ma'am Lorraine. Okay, baka hindi ka nabigyan ng priority kasi taga-Benguet ka. But I will, if I get the name, siguro pwede natin consider yan once we have an extra opening or slot para sa kanya. Okay. Kunin natin yung pangalan. Pwede bang pag-text kung anong pangalan niya tsaka yung cellphone number para makuha natin. Okay. At kay 14 naman, good morning Congressman. Nice to hear po na makakapili na mga estudyante from government schools to private schools. Even from private schools from lower levels ba ay allotted to that program or being at private schools to be questioned? Hindi, ang dito college level to, no, yung test tertiary, ito nga tertiary college level no. Pwede siyang pumili kung saan niya gusto. Kasi bibigyan natin siya ng voucher. Ito yung voucher system. Hindi yung wala kang choice kundi dito lang. Hindi. This time under this proposal of mine, we will give voucher to the students who wish to study. No, after meeting of course all the requirements. And he can choose sa public o kaya sa private. Okay. Galing naman ito kay 51 ka Bencong, adabatita di office yung assistance para ti pasyente nga mapan ti private hospitals. Uray no pang swab lang kuma, ta di da nga entertain ng ti pasyente, no one ti swab test na. 4-5 ang isang tao. Dito na lang sa gobyerno, tutulungan ka namin, bibigyan ka namin pambayad ng pang swab mo. Okay. Taka sa opisina natin, you can do it at Baguio General Hospital. Kay 10 naman, Congressman, at dati nabasa ka article about TPFP. Kaya't da nga maadaan tayo iti number 1, Confederate of Decentralized Unitary State. Number 2, ag-establish da kano ti federal government. Number 3, iatap da kano ti Nordic Model Socialism. And last, supportaran da kano ti open market, SMEs, can foreign direct investment. Anya ti pros and cons na dito Congressman. Mabang tala kayo yan. Iba-ibang issues ang sinabi niya. Natin. But anyway, ang ating gobyerno, presidential tayo, at saka bicameral kasi dalawa ang natin, the Senate and the House. So sa legislative yan. Sa ating executive, presidential tayo. Yun ang natin, sistema ng gobyerno natin. Merong pros and cons yan yung bicameral. No, meron namang pwede natin pag-aralan mabuti yan. Kagaya ngayon, kung ikaw ay gagawa ng batas, kailangan ma-approve muna sa House at the same time ma-approve sa Senate. So 2 beses. No, yung proseso matagal ng konti compared to a unicameral body na isa lang. No? So yun yung natin, yun ang isa sa mga pros and cons niyan. Ngayon, ang sinasabi naman nila, pag ikaw daw ay bicameral at yung isang body, kamukha ng Senado, they got 24 members of the Senate, isang training ground ito for the higher position. Alam ba, gustong tumakbong presidente, vice president,
training ground itong Senate kasi ang coverage nito buong Pilipinas. But nangyayari ngayon, hindi na ganun eh. Yung mga ibang naging presidente, mayor ng isang city, di ba? O kaya hindi naman naging senador, nagiging diretsong presidente. So in that sense, hindi na masyadong applicable siguro yung ganun unless the person really excels as a senator and he can come and run for president, no? So merong advantage ito at saka disadvantage din depende sa sa where you are looking at, no? But right now I think okay naman yung current system natin, although matagal lang ng konti yung paggawa ng batas, no, on a so-called bicameral natin. Dalawa kasing legislature natin, ang House at saka yung Senate. Okay. So yun tungkol dun sa natin. Ngayon yung isa naman tungkol sa kanyang isa pag-establish ng federal government. Okay. Yan, Oo, yung federal form of government, actually ang concept diyan yung local autonomy yan eh, no? Although we have a limited local autonomy granted to the different local governments, pero yung federalism kamukha ng sa Amerika, federal system sila kasi may iba-ibang states yan at merong national, no? Tayo hindi tayo federal, we are presidential nga yung natin. At saka unitary tayo, isa lang. Hindi kasi lahat ng centralized nasa gitna, nasa taas ang decision making, no? Pero merong autonomy yung different local governments no? But if you want federal, pwedeng i-divide yan. The country can be divided into, let's say, 20 federal states. Depende kung anong region yan, i-divide. Yung in-appoint ni President Duterte to draft a federal form of government, nagsubmit na sila actually to the office of the President. Okay. Pero I think it will not progress this point in time because of the limited time na lang during this 18th Congress. So probably it can be discussed in the subsequent Congress, itong 19th Congress. Ang tinatanong ng ating texter kung pwedeng natin pag-usapan yung pros and cons. Kulang yung oras po. Oo, medyo pwede tayong magkaroon ng isang talakayan tungkol dyan. Para dito lang. Dito lang. But initially, yun ang input natin. Okay. Doon. Ang ating oras alas 11:32 na at balitang national muna tayo. Rain, okay na ba tayo? Okay, balitang national muna tayo, Congressman and Glenn. Yes, para sa ating halalan 2022 naman. Bongo is my presidential bet. PRRD emphasizes as he endorses his longtime aide for the highest post. President Rodrigo Duterte stressed in an online interview that it was him who pushed Senator Christopher Bongo to run for president after Go withdrew his vice presidential bid following Davao City Mayor Sara Duterte's decision to run for the country's second highest post. The president also reiterated that he is not supporting or endorsing any presidential candidate other than Senator Bongo. Yan. Duterte also put a spotlight on the good qualities that the presidential aspirant possessed that makes him a highly deserving candidate for the said position. Emphasizing on Go's malasakit for the Filipinos, the president likewise said that it is Go who will be the most suitable public servant to continue his legacy for the benefit of his fellow countrymen and women. Ang suporta ko kay Bongo as a matter of principle. Kaya kung matalo kami, kainin namin yan. Basta pag ako nagsabi ng tao na susuportahan kita, alam ninyo, yan, isang salita lang ako, sabi ng ating Presidente Duterte. Yeah, so marami tayong kandidato ngayon for president. Ilan ba sila? Well, yan, si Senator Bongo, si Vice President Leni Robredo, si Isko Moreno, yung mayor ng Manila, si Senator Ping Lacson, no? Si Senator Bato de la Rosa nag-withdraw na yun Okay. No? So sino pa? Of course si Bongbong Marcos, dating senador, Limasop, Manny Pacquiao,
So, ilan na yon? Anim na tumatakbo for president. Manny Pacquiao, Ping Lacson, Bongbong Marcos, Senator Bongo, si Leni Robredo, 5. Oo. Meron kayong kapartido na tumatakbong presidente? Wala. Kasi nationalista party ako eh. Ah. So far, tsaka si Councilor Glenn Garland, ano rin yan, nationalista party. Nationalista rin. But I'm sure magkakaroon ng alignment yan. Alliance, But we have not met yet in the nationalista party kung sino ang ikekere namin nitong susunod na eleksyon. At katanungan mula kay 51, good morning mga sir. My mother is 96 years old now. Ano ang pwede niya makuha? Sa ngayon po, wala pa. Pag naipasa po, ngayon, under existing law, yung pong batas ngayon, pag umabot po ng 100 ang mother po ninyo, tatanggap po siya ng 100,000. Pero pag nakareach siya ng 100 at naipasa na yung batas, yung bagong batas na nakapilang ngayon sa Kongreso, pag nag-reach siya ng 101, meron siyang 1 milyon. Pag nag-reach ng 125,000? No, 100,000. 100,000. Kapag na-reach na yung 101, 1 million. 1 million yon. Tapos 102, 1 million ulit. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Oo. Galing naman ito kay 44, I just want to ask this but not to take personally. I just wanted to be educated. Ang congressman ba dapat dito nakatira? Hindi po ba sa Manila halos nag-i-stay dahil nga sa pagsulong sa mga batas? Parang ang gulo lang kasi sa kaso ni caretaker Congressman Yap. Well, ako po, bigay ko po yung halimbawa yung sa akin. Ako po ay may opisina rin sa Kongreso. Okay. Bago po nagkaroon ng pandemya, I go down to Manila every Sunday afternoon and return back to Baguio every Thursday morning. So nandito ako mga alauna ng Thursday at I hold my office sa City Hall ng Thursday at saka Friday. Saturday nandito ako sa programa mo at ako'y bumibisita sa mga iba't ibang barangay during the weekend. Then Sunday na naman ng hapon, balik na naman ako sa Manila. Okay. So hanggang Thursday Hanggang Thursday ako doon. That was what I've been doing. And I would like to tell yung ating texter, wala akong absent. 100% ang attendance ko sa lahat ng sesyon ng Kongreso. Magmula nung ako'y nahalal nung 2016 up to today, wala pa akong absent kahit na isa. 100% ang attendance ko for the last more than 5 years bilang congressman. Congratulations, sir. Ngayon, kung babanggitin ko yung mga pinasakong batas dito, napakadami nito, baka hindi tayo matapos ng alas 12. No? Marami tayo. Ang talagang trabaho ng congressman ay gumawa ng batas at of course, tumulong sa ating mga kababayan dito sa ating distrito. Kaya tayo pumupunta rito, umuwi every Thursday at saka nandito tayo every Sunday para ma-address natin yung mga ibang concerns ng ating mga kababayan. So, ibig sabihin nito, sir, halos lahat ng congressman nasa office kayo sa Kongreso sa Manila. Yes. Ng Monday to Thursday. Yes. Mas mahirap pala sa isang party list. Dahil buong Pilipinas. Buong Pilipinas. Wala kang specific na distrito. Sector ka eh. Ang sector mo kung ano yung advokasya ng iyong party list. Kamukha nung yung educators in the service of the country. ESC, no? Ang kanilang advokasya ay sa edukasyon. Para tulungan yung mga teachers, mga estudyante at mga paaralan sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas yun. Buong Pilipinas yun ang coverage. But they can do anything they want as congressman eh. Pwede silang magpasa ng batas kahit na hindi sa edukasyon. Pero ang main focus nila is education because that is the sector that they represent. Itong ESC, Employers Service in the Service of the Country. Okay. Galing Ngayon, kayo. Yung residency po. Yung residency kasi pwede kang tumakbo sa isang distrito, no? Kung meron kang na-meet mo yung residence requirement. Okay. Oo. Parang boto, hindi ba? Yung may iba, hindi naman taga Baguio, pero ang minimum requirement mo para makaboto ka sa Baguio is meron kang residence sa Baguio at least 6 months. Okay, ganun din sa pagtakbo. Kung ikaw ay taga Manila, after a while, na-decide ka, kamukha ni Erap noon, naging ano siya sa San Juan. O anong ginawa niya? Lumipat siya sa Metro Manila, sa Manila. Tumakbo siyang mayor doon.
nanalo siya bilang mayor. Ayun. Pero kailangan meron siyang residence doon. Meron siyang bahay. Tumira siya doon. Oo. Yun. Parang si Congressman Yap, yung ating Oh caretaker. yeah, I think may- he has a house meron na siyang bahay dito. at gusto niyang tumulong sa mga nandyan sa Benguet. Imbes na magpagpatuloy niya yung kanyang pagiging nominee ng ACT-CIS party list. Marami na nga nagsiselo, sir eh. Ganun ba? Oh. Bakit daw siya nakasentro sa Benguet? Paano yung ibang parte ng Pilipinas daw? Hindi, kaya nga dyan na lang siya tatakbo ngayon after this term, itong 18 Congress. Para yun lang yung titignan niya. Yun ang Benguet lang. Hindi, pag ikaw ay congressman, kagaya ko, yung mga batas ko, hindi lang naman para sa Baguio eh. Para sa buong... Pero marami akong batas para sa Baguio. Okay. Limbawa, pipirma na ni Presidente ngayon yung rehabilitation ng Cannon Road. No? Yung pagtatayo ng pagiging independent national high school ng Hillside Annex at saka ng Port del Pilar Annex, magiging independent national high school na yan. Pangapat, yung bill natin na malapit nang ma-approve yun, na kasi tapos na yung BICAM namin, ito yung revision ng charter ng City of Baguio. O nandun na sa Senado yan, pipirma na sila, then we send it to the President for final approval. Okay. Galing naman ito kay 1-4, sir, sa 1M para sa mga lolo at lola. Dahil dyan, baka mas hindi na sila magpa-check up kapag may nararamdaman which leads to sudden death. Imbis na ito to seek medication from a doctor, prevent the illness, cure it, and be well and healthy. Dapat maging healthy tayo. Yeah, ito nga yung kung halimbawa 80 ka, nagkasakit ka, at least meron kang makukuha 25,000, pwede mo magamit yan para pangalagaan mo sarili mo, kaya you seek medical advice. Di ba? Actually, yung mga may sakit natin ngayon, kahit na hindi sila covered before ng PhilHealth because of the law that we have passed, yung Universal Healthcare Law, meron na silang medical insurance coverage through PhilHealth eh. Ang gobyerno natin ang nagbabayad dito. Itong Universal Healthcare Law, Cap Peter, isa ko sa author nito. Oo. Okay. Galing naman ito kay 02, good morning Kap, Kong and Glenn. How about yung Bayanihan 3? Hindi pa ba naaprubahan ng Presidente? Baka hindi naman maabot yung 8 years old. Marami ng sakit ang nararamdaman ngayon. Okay, Bayanihan 3, meron ba, sir? Wala. Na-approve sa House yan, pero hindi pa in-action ng Senado. So, hindi pa na-approve yan. So, wala pa. Bayanihan 3. Congressman, mabuhay kayo. Sana may free college education ng mga seniors na kayang pang makapag-aral. God bless. Pwede po kayong mag-aral kahit na senior kayo. Hindi naman sa State University ng UP o kaya BSU. Wala naman sa edad dito, sir. Yeah, Kahit na wala senior yun. ka, pwede ka mag-enroll, di ba? Ang tawag natin dyan, yung lifelong learning. Di ba? Yun ang name of the game ngayon. Whatever your age, pwede kang mag-aral. It's never too late. It's never too late. Ikaw, Peter, anong year ka nag-graduate ng college? Nung late na ako nagtapos 16 yata 2016 Oh, na 2016. Kasi huminto ako ng pag-aaral ko. Oo. Ngayon, nung nandito na ako sa broadcast, saka ko palang naisipan, sabi, in-encourage na ako ni Boss Bautista. Yung ginagawa mo, pag-aralan mo na lang. Bibigyan kita ng scholarship dito sa UB, sabi niya. Nandyan ako sa graduation niya. Nakita ko yan. nandun siya. Ako, nandun ako sa radyo mo habang nag-graduate ka yata tama So it's yun. never too late. It's never too late Education, kahit na hindi ka nag-aaral na formal, pwede kang mag-aral. No? Kagaya natin, kailangan meron tayong binabasa. Naman. Di ba? Araw-araw yan. Naka-attend tayo ng mga, kung ayaw mo namang magbasa pwede namang may mga lessons sa internet na pwede mong pag-aralan online Okay. So, okay yun. Kahit na, ang age mo. Di ba doon sa UB ba, Glenn, may mga nag-aaral kayong senior doon? No, meron din. Okay. And meron mga veterans. Di ba may programa yata mga US veterans? And they choose. Meron kami mga estudyante sa UB na may edad na By the mga way, retirees. yung nag-text sa atin na gusto niyang mag-aral, pwede kong namin tulungan yan sa tulong-dunong program. Pwede. Pwede siya. Walang okay. age doesn't matter. Oo. Ang importante, interesado siya.
at talagang magsikap na mag-aral eh. Okay, kay 461, oh, sabi ni Kong, tutulungan kayo. Pasyalan yung office niya, tutulungan kayo. Tulong dunong, ano? Yes, oo, Okay. sama natin. Si mama ko, 83 na po. Pwede na po ba? Salamat. Sa 85 na siya. 85 na siya. Pagka 85. naaprubahan. Naaprubahan, oo. 25,000. Sir Glenn, pabor ka ba na palitan na lang po ng goggles at eyeglasses sa face shield? Face shield? Well, alam natin ngayon na nasa level 3 na tayo dito sa Baguio. Ang paggamit ng face shield, voluntary na lang. During the time, yung paggamit ng goggles and eyeglasses, you'll still get some sort of protection. Iba rin ng protection na binibigay ng face shield. But is this, alam nyo po, bumaba na ang ating mga positive rates dito sa Baguio, but let's not be complacent. Let's take care of ourselves. Palagi po, itong importante, face mask. Yung face shield, pag nandiyan kayo sa palengke o pag madaming tao, it will help you in protecting your health. No? So, voluntary yan. I think hindi na mandatory, pero let's always be careful. Okay. Maraming salamat, Glenn. Galing naman kay Lydia Lee. Itanong ko lang po kung yung nakatanggap ng SAP ay hindi na ba pwedeng magtupad? Pwede, basta't kailan kaya yung SAP niya, last year pa yan eh. Oo. O, pwede pa siyang magtupad. Pwede magtupad. Pwede pa siya. Gentleman, sabi ni 14, is it automatically given to all students the voucher program? School and government will be the one to process the said program as long as the student continue to enroll or study. Yeah, well, hindi kailangan mag-apply ka dyan para mabigyan ka ng tulong. Okay. Kasi mahirap naman yung hindi natin alam kung sino ang qualified o hindi. Kailangan mag-apply ka. Merong requirements yan. And once the law is approved, we will release the guidelines para makapag-apply at matulungan tayo ng ating gobyerno. Okay. Kay 40 naman, pakinabag man kini Congressman no talaga po ba na mandatory dan when forced dan ti vaccination? Paki-clear lang po. How about if they want na lang agtumarte agas anti-COVID dan the vaccination? Talaga po bang forced ito? Hindi mandatory ang pagbabakuna. It's the decision of the person if he wants to be vaccinated. But we encourage people to get vaccinated. Hindi mandatory, it's your decision, but we want you to protect yourself, at this is one way of protecting yourself, meron kang bakuna. And I think this is the most effective way. Okay. But we do not impose, kagaya ngayon, halimbawa, I'll tell you this, ang ating gobyerno through the IATF, yung Interagency Task Force, they are now allowing schools to have limited face-to-face. Pag ang isang lugar ay level 1, they can have 100% face-to-face. Okay. Yun namang level 2, limited ang face-to-face. But one of the major requirements dito, yung mga teachers at saka estudyante na papasok on a face-to-face classes, kailangan nakabakuna yan. Hindi pwede silang pumasok kung hindi nakabakuna. For the protection also. It's not for the protection of those who have been vaccinated, but yung hindi na pabakuna. That's one, importante yon. Pangalawa, pati na yung mga dapat sa schools, dapat retrofitted yung school. Magandang ventilation, ma-maintain yung social distancing. Kung ang school, ang capacity niya is, let's say, before the COVID is, let's say, 50, under this limited face-to-face, pwede ka lang 50%. Okay. So, ang gagawin mo, 25. Maaari mong i-reschedule yan. 1 in the morning, 25, and the other 25 in the afternoon. May social distancing, pero lahat ng mga nandoon, teachers, estudyante, at saka mga academic personnel na magtatrabaho para sa estudyante, dapat nakabakuna sila. For their own protection and for the protection of other students na papasok sa klase. At binabati rin natin, nanonood naman sa atin, Alicia Alvarez. Maraming salamat. And galing kay Francis Medina. Good morning po, Congressman Mark. Maraming salamat at good morning din sa ating mga nanonood at nakikinig. Sabi ni Francis, continue to serve and inspire the people of Baguio.
Mabuhay and God bless. Watching from Luwakan Liwanag. Ay, thank you, Francis, sa suporta at sa tiwala. Maraming salamat sa iyo. Ask ko lang po kung meron ding educational assistance on masteral and doctoral courses. Gusto ko sanang kumuha kung meron kayong sponsorship program. Salamat po. Sa ngayon, wala kami sa masteral tsaka doctoral. Ang may scholarship tayo sa mga undergrad courses lang. Pero yung nagpo-pursue ng MAs, mga PhDs, wala tayo. Pero pwede siyang mag-apply sa mga ibang universities na nag-offer ng ganong program. Katulad ng UP. Kagaya ng UP. Pwede siya mag-apply doon. PSU. BSU, meron din sila dyan. Pwede ka mag-apply. Meron silang ano kayang gusto niyang PhD kunin. Madamo ko lang man, awan nga tapay ti pondo ti DSWD para ti educational assistance. Nakita mi post ijay FB, kaano lang agbibirok dati senior high school, nga mangayat, nag-avail ti educational assistance. Ngamda kami nga idi pa lang June nga nag-apply, nga natatakat awan pa ilang. Thank you. Well, I do not know kung college ba yan o high school. High school siya, di ba? Kay high school pa lang to. Oo, pero meron lang limited ang amount niya na binibigay ng DSWD. We can endorse yung nag-text, pumunta siya sa office. Kasi titingnan niya, pag grade 1 to 5 ka o 6, meron kang certain amount per child, no? At kang grade 7 naman up to senior high, merong specific amount. Pero very small ang amount yan. Okay. Oo. Isa akong dating taxi driver, natanggal ako dahil sa sakit. Humingi ako ng tulong DSWD para sa medical assistance. Nabigyan ako pambili ng gamot pero kulang na kulang kasi nagpa-check up BGH, OPD. Meron ako osteoarthritis, sabi ng doktor. Operahan ako para palitan ng bakal. Nakausap ko yung naoperahan din na may bakal sa paa. Baliwala din kasi pag malamig ang panahon. Masakit daw pag nagsabi sa akin kung ayaw kong maoperahan. Punta ako clinic ni Dr. Chong para mabigyan ako ng injection pero may bayad kulang. So humingi ng medical assistance. Well, si Dr. Chong, saan ba siya nagtatrabaho kaya? Sa May BGH ba? clinic. Hindi sir, may nag-private practice yata doon sa clinic niya. Ganun. Oo. Kasi ang binibigyan natin yung sa hospital eh. Pero pwede nating tingnan na ingin natin ang tulong yan sa DSWD. Kung gusto niya pumunta sa office, dali niya yung medical abstract niya at saka yung gagawin sa kanya. At saka yung kung merong medical prescription na ibibigay sa kanya o ibinigay na sa kanya, dali niya sa office kasama siya. Tutulungan natin. Okay. At galing kay Sixto naman, mabuti walang issue kay Congressman Go. Pero si Congressman Eric Goyap may issue pa rin. Kine-question ang nationality at residency. Hindi po pwedeng tumakbo ang pagkakalam ko, sir. Hindi pwedeng tumakbong maging isang party list kung ikaw ay Amerikano. Hindi pwede. Kailangan Pag ikaw ay maging congressman, tumatakbo ka, kailangan natural born citizen ka. Pag hindi ka natural born citizen, hindi ka pwedeng tumakbo bilang congressman. Bilang congressman. O kaya senador, o kaya vice president or president. Pero sa mayor, pwede kang tumakbo kahit na hindi ka natural born. Ayun. Anong ibig sabihin ng natural born? Yung mga parents mo, from the beginning, Pilipino yan. Okay. Kung dual citizenship, pero natural born. Pero Dual citizen, hindi, kailangan pumili ka. Kanino yung... Dapat Pilipino ka eh. Yes. Kasi kung tatakbo ka, bilang congressman, dalawang citizenship mo, baka yung loyalty mo, may kakaproblema eh. You have to make a choice. If you want to be congressman of Baguio, huwag ka na munang tumakbo ngayong eleksyon ito. Ayun. Kasi nandito pa ako. Na lang. Kaya nga hindi tinanggap ni Attorney Martin yung si mo kasi for congressman. Kasi nakita niya for congressman. Sabi niya, ipagpaliban mo muna yan, Peter. Sa susunod ka na lang. Sabi niya. Patapusin muna natin ang third term ng ating Hindi, sabi mo, nagbibiro ka lang. Baka maniwala yung mga tagapakinig natin. Nagbibiro lang po ako. Baka mamaya maniwala kayo. Galing naman kay Sixto, may scholarship po ba para sa PWD? Yung scholarship kasi walang pinipili yan eh. Pwede ka kahit na hindi ka PWD o kaya PWD ka. Sa college, pwede natin tulungan kung siya nag-apply. No? Okay. Yung ating texter. Pumunta lang sa office natin. Okay. Congressman Go, Sir Glenn,
Thank you very much. God bless to all of you. Ay, salamat. Sino ba yung nag-text natin yan? Galing kay Awantina. Thank you. 1-4. Thank you. Thank you very much. Oo. Ka-Peter, noon bilibag kay Duterte, pero ngayon lumabas na ang tunay niyang kulay. Babaero, sinungaling, di ako naniniwala na malinis ang 6 na taon na okay. Sige, okay na. Ayos na. May free driving scholarship po ba ngayon ang congressman? Meron kaming yung sa TWSP, Training for Work Scholarship Program, and one of the programs sa TESDA is driving. I hope hindi pa na-fill up yung slots namin sa So kung pwede, our texter, pwede siyang pumunta sa office at mag-apply doon. Kung hindi man mabigyan ngayon, we can schedule him for the next training. Okay. Pero kasama yung driving as one of the programs ng TESDA. Congressman, ask ko lang po kung may SAP pa. Wala nang SAP. Wala na. Tupad ang meron. Kapon kasi, Kapiter, we gave with the DOLE, nagbigay kami ng mga PPEs sa mga kababayan natin na na-identify na sumama sa tupad. Ito yung tulong panghanap buhay para sa mga displaced and disadvantaged workers. So they will start, or they have started already. Itong 15-day work nila at 350 pesos per day. Okay. And they will be finished before the end of this month, and the payout will be before December 15. Then we will schedule another one after we get the funding from the national government. Kay Sixto naman, Sir Glenn, anong mensahe po ninyo sa mga ayaw pa rin magpabakuna, Sir Glenn? Sa mga nagbabakuna? Sa mga ayaw magpabakuna. Sa mga ayaw magpabakuna. Well, like the congressman said, and also it's my belief na it's really our choice, no? Pero may mga advantages din yan po. So, dito sa Baguio, kailangan natin, we're trying to reach herd immunity para mawala itong virus dito at walang magkakasakit ulit, no? Kasi magiging endemic na rin itong pandemic later on, no? So, for your own protection, think twice. Let's, think twice and think of our families, our community. Contribution po natin yan sa ating community for the safety. Okay. So, I would say that, I would advise na magpabakuna naman. Kay 5-6 naman, kaya kasabno ngay mat no bawal ti ubing agpabakuna ta dati sakit na, piman ko na. Jay eskwela idihan piman nga makapasok, awan agaro discrimination gayam ko na. Paano daw kung may sakit ang bata at hindi pwedeng mabakunahan, edi hindi na daw makapasok sa eskwelahan? Well, kung hindi siya pwedeng face-to-face, kailangan na mag-schedule yung school ng online classes sa mga batang hindi pwedeng mag-physically present dun sa face-to-face. Pero paano, sir, kung kung babalik na tayo dun sa dati? Hindi, ang under this program let's say ito ngayon, face-to-face tayo, limited 50%. The school should have a program where they can address yung hindi pwede sa face-to-face. Okay. Yun ang requirement namin dito sa announcement na magkaroon ng limited face-to-face. Kasi tama yung sabi ng ating texter, baka maging aspeto ng discrimination yan kung hindi sila pwedeng mag-aral dahil inayaw nilang magpabakuna. Now, we need to protect also yung kanilang interest by coming out with a program that will cater to them. Ito nga online na ginagawa natin ngayon. Pwede sa kanila yon. Okay. Oo. So, pwede pala ulit ako mag-aaral na sa BSU ng ibang course kasi tinapos ko na 2 years computer secretarial. Tuloy mo na. Total, 2 years lang pala yun Oo. Gusto niya ulit mag-aaral. Yes, pwede libre yun. Libre. Tuloy mo na. Pag pumunta siya sa BSU, sabi niya, narinig niya sa akin na pwede siyang pumasok. Okay. Punta niya yung presidente, si President Comila. Yun. Oo. Congressman Benguet, adopted son na si caretaker Congressman Eric Yap, what does it applies for? Well, pag adopted ka, that means rin-recognize ka at naniniwala sa iyo ang lungsod o ang munisipyo na ikaw ay napakalagang individual sa isang komunidad, no? Ngayon siya, hindi naman dahil kinadapt siya ay pwede na siyang kumandidato. Actually, kailangan meron siyang actual residence doon before the election.
Okay. At yun ang ginawa yata ni Congressman Eric Yap. Meron siyang bahay dyan ngayon sa Benguet. Nag-register Siya dito. At yun nga, nag-file ng kanyang candidacy for congressman. No? Yun. Now, the people of Benguet will now decide whether they want him to be the district representative of Benguet. Ayun. Oo. Okay. Sir, nice the vaccine. Sana lang government give the best vaccine also. Parang Johnson. Ako, if people will ask me, ano bang bakunang ginamit sa akin, Sinovac ako eh. That was what was available when I went and I was called to have the vaccination. No, I have no choice. Because ako naniniwala ako na ang importante meron kang proteksyon at any of those vaccines, Sinovac, Johnson & Johnson, merong Moderna, merong Pfizer, merong Gamaleya, pare-pareho lang naman yan in terms of merong efficacy, pare-pareho yan eh. Although yung iba medyo mataas lang ng konti, no. Okay. But may protection tayo. Oo. Ang ating oras, alas 12:02 na. Marami pa tayong katanungan dito. Pasensya na po. Wala na po kaming oras. Ay sa susunod na lang po ulit. Sir Glenn, bago tayo pansamantalang magpaalam, baka meron ka dyan. Yeah, meron akong gustong ipaalam po. Aside from education po, ang isang advocacy ko is animal welfare. Sa mga interesado po, mag-adopt ng mga aso. Diyan po sa City Pound natin, may mga dogs dyan na kung pwede i-adopt. May 2 mama dogs with the puppies po. So, if you have any intentions of adopting or having a new pet, please, wag bumili. Mag-adopt na lang tayo. At dyan sa City Pound, pwede na tayo pumunta dyan. If you're interested to adopt the 2 mama dogs that are available, leave a message na lang kay Cap Wasing or, try to message me at my homepage, Glenn Pavarotti Gerlan. Salamat po. Ano ang numero mo, Glenn? Wala pa? Wala pa. Wala pa. We'll get that. Siguro by next week, meron na tayong abiso from kasi from, yun yung Comelec. yun yung ngayon ko yun yung ginagamit ngayon yung ating mga number. Okay, at gusto naming ipabatid po sa ating mga kababayan ang ating pong mga kasama rito. Siyempre, ang ating puting congressman para sa pangatlong termino at siyempre si Glenn Gerlan para sa unang termino. Salamat po. Yan. Thank you. Salamat po sa ating pong mga tagapakinig at tagapanood. Sana po patuloy tayong mag-ingat at iwasan natin na tayo magkasakit. And at the same time, kailangan po natin kahit na pababa na yung mga kaso natin ng COVID, kailangan po nating pangalagaan ng ating sarili. Gamitin po natin yung mga mask na meron tayo at yung social distancing pag tayo ay umikot at pumunta sa isang lugar para maiwasan natin yung posibleng transmission ng COVID na ito. So again po, maraming salamat po sa inyo lahat. Kung kailangan nyo po ng tulong, wag na natin pong hintayin itong ating programang ito. Pwede po kayong pumunta dun sa opisina natin. Monday to Friday, 8 to 5 o'clock. Kung wala po ako doon, nandun naman po yung ating pong mga kasama. Para na rin ako nandun pag sila'y pumunta doon at ini-entertain ng ating mga kasama doon. So again, maraming salamat po at Diyos tiagin ang kada kayo amin. Thank you. Yun. At muli, maraming salamat Glenn and Congressman, mabuhay po kayo. Salamat. Niya po Diyos, iti madaydayo, iti daytoy nga agsapa, Diyos tiagngina, kadatay amin a pada-pada.